Hi, it's your girl Laika, back at it again with another vlog. So, ano bang gagawin natin for today's video? Hoy, akin yan. Nagawa ko sa kanang potato balls na amoy niya. Bawal ka niyan, mamaya na. Okay, so for today's video, we're gonna trim our hair. And yung gusto kong ma-achieve is yung wolf cut. Mag-insert ako ng picture dyan sa screen. And alam nyo, lahat ng babae is parang naka-wolf cut na ngayon or mullet. Maalin dun sa dalawang yun. So, ayan. I'll try to give it a shot. And yan, magdi-DIY ako ng ano ba? Wolfgang. Wolfgang? Ano yung wolfgang? But yeah, itatry ko kung ano yung, itatry ko kung ma-achieve ko yung wolf cut na yan. Okay, so ito yung buhok ko ngayon. As you guys can see, we're not having a good hair day today. And ayan, sobrang frizzy ng hair ko kasi nga diba sira na to. Lagi ako nagkukulay. And ayan, parang ito pa lang yung bago kong buhok. And the rest is sobrang bleach na and patay na rin. Okay, so start na tayo. Wala akong scissor na alam niyo, yung panggupit talaga ng buhok. So usually yung ginagamit ko lang na panggupit is itong pangtahi ko. Kasi for me, okay lang naman siguro yun. As long as makakat ko ng maayos yung hair ko. And medyo matalas din naman to. So, okay lang ako dito. Kung anong meron kayo dyan na gunting, siguro ayun na lang yung gamitin nyo. Pero, much better kung meron kayo ng pang-gupit talaga sa buhok. Alam niyo yan. Ang tan ko, diba? Nakakatuwa. So, ayan. Ito yung itsura ng buhok natin ngayon. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. So, siguro mag-start ako dito sa ganito ko. Kasi alam nyo ba kung bakit ko ginawa tong video na to? So, magka-cut muna ako bago ako magkwento. Ang daldal ko kasi. Ayan. Ang peg ko kasi before dito pala sa hair ko na to is yung kay Yumiko. Kilala niyo ba si Yumiko? The prettiest gambler. Ayun. Pinanood ko siya sa Netflix kasi parang natuwa ako. Ang pretty niya. Tapos lagi ko siya nakikita sa TikTok na ginagaya ng ibang tao. Alam niyo yun. Tapos na-curious ako. Sabi ko, ooh, very nice naman pala siya. Kasi medyo mahilig din naman ako manood ng anime. Yung Ghibli. Ayun yung mga pinapanood ko na anime. Oh my God. Ayan, Ghibli, Naruto, natapos namin Naruto. Ang haba ng Naruto. Pero worth it panoorin si Naruto. Medyo na-boring na kami sa Boruto kasi parang ang boring na. Ganun. Tapos, ayan, ano nangyari? Wait, ha? Pagpasensyahan nyo na. Kasi hindi ko talaga alam yung gagawin ko dito. So, ayan. Okay. Sige, go na. Alam niyo ba, nagpa-octopus ako before? Parang ano yan? Ano bang era yun? Era! Parang high school days, yan. Nagpa-octopus ako ng hair. Kasi medyo siya nun, uso siya nun. Mukha akong tanga, alam mo yun? Ooh, Ooh. Tama yun? So, bali ang ginagawa ko, kinukuha ko lang yung upper part ng layer ng buhok ko, tapos sila yung ginugupit-gupit ko. Oh shoot, sana tama ako. Sa mga nanonood dito, hindi po ako professional, okay? Ginagawa ko lang kung ano yung gusto ng puso ko, day. Ooh. Parang akong tanga.
So, ayan siya. Ayan yung nangyayari. Oh my God. Ang dami na palang buhok dito. Ang dami ko na nagugupit. Ito na siya. Tignan nyo. Wee. Ang dami na yan para sa akin. Precious tong hair na to ha. Huwag kang ano. Ayan. So, ganito na yung kabilang side. Mamaya iba-blower ko yan. Ipa-plancha ko para ma-achieve talaga natin yung wavy, pagka-wavy ng wolf cut. And then, babawasan ko ng bahagya itong gilid. Here. Kita nyo ba? Hindi ako nagsusuklay. Shit. Wait. Ayan, bawasan natin. Oo, nakikita ko nagpo-form na ng bahagya itong aking hair lalo dito. Ayan, yung layer lang yung kinat ko kasi gusto ko ma-maintain yung length ng buhok ko. Ayoko na bumalik sa medyo, alam mo yun, short hair. Nagpapa-long hair ako ngayon kasi gusto ko sa kasal ko. Long hair ko, maiba naman kasi lagi akong short hair eh. Parang ngayon lang ata ako ulit magpapahaba. Simula nung kinder ako, ngayon na lang ulit hahaba yung buhok ko. Kaya ayun, i-maintain ko na. Gusto ko rin maiba naman. Oh shit, oh shit, oh shit. Ayun, kaya ako din pala ginawa tong video na to kasi may nagtatanong din sa akin sa IG, pati sa Facebook, paano niyo po ginagawa yung buhok niyo? Saan po kayo nagpapa-salon and nagpapagupit? Hindi ko sila nare-replyan kasi parang hindi ko nga alam kung anong tawag dun sa gupit ng buhok ko. Tapos ituturo ko pa sa kanila. So ayun, ginawa ko na lang ng video kung paano ko itong gagawin. Ayun. Ang dami nun! Damn! Sana pantay. Well, ayan. Sa kabilang side, ganun lang din yung gawin niya. Yung upper layer ng hair nyo. Kuhanin nyo lang din para hindi sobrang kapal. Huwag kayo mag-start dun sa baba kasi alam nyo na mangyayari. It's a failure. Then, ipantay nyo lang din dun sa ginupit nyo. Oh my gosh. Tingnan naman ako kay Arvin ito. Kinakabahan ako. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Huh? Huh? Ano na nangyayari? Okay. Kita niyo yun? May changes ba? Teka nga. Parang yung likod ko hindi nasasama. Ayan. Ganyan na yung nangyayari. So, next naman natin is si bangs. Tirahin natin tong bangs na to. Wait lang. Bangs? More bangs ba? Or hindi na ako magbabangs? Try ko lang i-hati itong bangs na to. Ang pangit. Ang pangit. Ang pangit. Ang pangit. Ang pangit. So, magbabangs talaga ako. Kasi hindi talaga sa akin bagay pag walang bangs. Ang lapad ng noo ko. Ayan. Cut lang natin kasi hindi sila pantay. Pantay naman natin. Oh. So, parang ano nga siya? Parang shaggy.
ba yung Shaggy? Masyado na ba ako matanda para sa Shaggy? Oh my God, ano nang ginagawa ko sa baka? Damn it. Okay, so babawasan ko lang din tong patilya ko para medyo umikli siya ng konti. Diyos ko po, may naiituro ba ako sa inyong maganda? Ayan. Shara! Cute naman. Kaso hindi ko nga lang talaga aalisin tong bangs ko kasi mukhang katsupoy pag hindi ako nagbangs. As in, sobrang iba yung itsura ko pag hindi ako nakabangs. Wait lang. Ang layo ko kasi sa salamin. So, hindi ko makikita kung pantay ito. Pero sanay naman tayo ng hindi pantay na bangs. So, sige na. Dalihin mo na. Dalihin yan. Oh my gosh. Sakit pa. So, ayan, usually ganito lang talaga ang trip ko sa bahay. Pag medyo humaba-haba na yung buhok ko, ayan, kukuhanin ko lang si gunting. Demonyohin na naman ako ng Pinterest, tapos gagawin ko na naman. Ganun lang naman ako. Pero, yung last na mullet ko, hindi ako yung gumawa nun kasi hindi ko kaya. Kasi sobrang ikli nun. Si Makasores yung gumawa ng hair ko nun. Oh, okay. Hindi pa pantay. Siya yung pinagkatiwalaan ko sa mullet nun kasi nakita ko yung one time yung ano niya, yung output niya dun sa ate girl na mukhang Japanese. Tapos, basta ang ganda ng result. Tapos mukha akong tanga ngayon. Wait lang. Hindi pa tapos. Okay. So, anong title ng video na to? Hindi ko alam. Kasi parang wala akong naturong maganda sa inyo. Patay na naman ako sa tatay ko kasi uuwi ako ng Laguna mamaya. Kasi nga diba tomorrow may seminar kami for the wedding. And also may pares ba yun? Ayun. May ganun ako sa Santa Rosa Complex. And ayun, I hope hindi magulantang yung mga sister doon. Sa itsura ko kasi mukha talaga akong tanga. Ayan, babawasan ko. As you can see, hindi sila pantay-pantay dahil hindi ko alam yung ginagawa ko. Oh shoot. Andun kasi yung salamin, kaya dito ako nakatingin. So, may nangyari ba? Ayan. So, ayan. Parang naging itsurang octopus nga lang siya. Ayan, as you can see. Kita mo yung pagkahiwalay ng buhok kong maliit. Tapos, dito sa mahaba. Then, after this, ito na yun. Ganto na yun. Ito na yung buhok ko. Hindi ko na babawasan and dadagdagan. Ang gagawin ko na lang is i-curl ko na lang para mag-volume up yung buhok ko. And wait lang, I'll be back. Hiramin ko lang yung aking plancha dun sa baba. Okay, that's it for this video. I hope may natutunan kayo kahit papano. And ayun lang naman yung ginawa ko sa buhok ko. Sobrang dali lang. Kumuha ko ng onting layer na buhok ko sa upper part. And then, ginupit ko siya pantay. And then, ginupit ko ng paganon-ganon. Hindi ko alam yung tawag, but ayun yun. And then, itong side naman na to, yung mahabang buhok. Ang ginawa ko is, ginupit ko siya ng paganyan.
So, alam yun, para yung volume, hindi bagsak lang. May layer ng kahit pa paano. And then, yung other side, ganun lang din yung ginawa ko. Binawasan ko lang yung bangs ko para, alam yun, para hindi ako mukhang katsupoy. Kasi mukhang katsupoy pag inalis ko yung bangs ko. And basically, that's it for this video. Hindi ako nakapag-outro kahapon kasi hindi ko alam kung bakit. But, yeah. I hope may natutunan kayo and ano pa ba? Comment, like, and subscribe. Yan, comment lang kayo kung may mga questions kayo. And willing akong sagutin yan. Huwag lang tayong uutang, okay? Sure. And yeah, that's it for this video. See you on my next vlog again. Sana. Sana meron ulit. But yeah, bye!